Yo, what's up mga kasunggab? Ngayon nandito tayo para mag-share ng konting tutorial about sa YouTube. So, unang-una po sa lahat, baguhan pa lang din po ako sa YouTube pero at least may natututunan na akong kahit kunti sa YouTube. So ngayon guys, yun yung ituturo ko sa inyo ngayon o i-share sa inyo kung ano yung natututunan ko sa YouTube habang nanonood ako ng iba't ibang uri ng video sa YouTube. Kaya guys, ngayon yung pag-uusapan natin ay ang kung paano padamihin ang subscribers kahit nagsisimula pa lang ako. Pero at least guys, may matututunan kayo sa video ito dahil nakuha ko rin ito sa YouTube videos. Kaya gusto ko rin i-share sa inyo kung ano yung natutunan ko sa mga napanood ko. Okay? So guys, bago ko simulan yung video, gusto ko munang magpakilala. Ako nga pala si Godzilla from Salcedo, Stern Samar. So ngayon guys, ito na po yan. Sisimulan ko na yung video kaya bago ko po simulan yung video, huwag niyo pong kalilimutan panoorin ito at tapusin hanggang sa huli. Yun lang po guys, magsisimula na ang video within 3, 2, 1, 0. Mga kasunggab, nandito na po tayo para talakayin kung ano ang aking i-share sa inyo ngayon. Una po, ito po ay effective po to para sa mga baguhan katulad ko na unang gagawin nyo po, pinaka-effective na gagawin nyo para dumami ang subscriber nyo sa YouTube ay gawin nyo yung pagko-comment. Okay? Commenting. Yun lang po. Simple lang po yun pero effective. Comment nyo lang yung mga videos na napapanood nyo. Pero guys, huwag kayong padalos-dalos sa pagko-comment. Hindi po pwede lahat. Meron po kasi tayong mga pinagbabawal. Ayon kasi sa YouTube, meron po silang ang tinatawag na AI. Ano po yung AI? Yun po yung Artificial Intelligence. Okay? So, ibig sabihin, dapat yung i-comment nyo sa YouTube, hindi yung pinagbabawal. Example, yung mga sub-to-sub keywords. Diba? Okay, ganito po yun. Unang tips doon is kailangan ganito, panoorin mo yung video nila at least 3 to 4 minutes. Okay? So, para matutunan mo yung video at the same time, hindi ka maging spam. Kasi nalalaman po yun ng YouTube na hindi ka nagtatagal o naglalagay sa video. Kasi tinitingnan po yun sa watch hours ng YouTube. Okay? So, kailangan manood ka at least 3 to 4 minutes para makilala mo din kung sa kang YouTube or vlogger, makilala mo rin siya at ikaw. Kaya yun, maganda po yun. Kailangan makilala mo kung ano at kung ano yung nilalaman ng kanyang video. Ngayon, pangalawang tips po is avoid using the keywords sub to sub. Kasi pag yun po yung ginagamit nyo, mas mapapansin nyo ni YouTube at lahat ng comment mo ay malalagay lang sa spam. Okay? I-delete po yun lahat ni YouTube. Ganun po yung mangyayari. Kaya please avoid sub to sub keywords. Okay? So, kung gusto nyo talagang ganun, magipagtulungan, gumawa kayo ng creative keywords. Yung hindi sub to sub. Example ganito, pahag, payakap naman, ganun, papalo. Yun yung mga creative words na pwede nyong gamitin para makipagtulungan sa YouTuber. Ganun lang po kasimple. Ngayon, pangatlong tips ay kalimutan ko. Wait lang. Nagluluto. Pangatlong tips is kailangan pala pag napanood niyo yung YouTube, ay nanonood kayo sa mga videos sa YouTube, kailangan pagkatapos mag-subscribe din kayo at saka mag-like sa kanilang ginawang videos. Para at least nakatulong kayo sa kanya at may natutunan din kayo sa kanyang ginawang mga videos. Yun lang po. 3 tips lang po ang ma-share ko sa inyo ngayon. At saka sa susunod na lang po ulit yung iba pag mayroon ulit akong nakuhang mga informasyon at mga lesson to learn all about sa videos.
So yun lang po yung video ko ngayon. Maikli lang po. Sana po nagustuhan niyo po yung video ko. So ngayon kung nagustuhan, huwag niyong kalilimutang mag-hug, pwede ring payakap, o kahit anong gusto niyo basta't makakatulong sa akin. Thank you po. Have a good day and be safe. Stay at home.